Welcome back sa aking channel. And today, since weekend, mas meron tayong time na mag-bake. So, actually, hindi siya bake eh. Magluluto tayo ng no-bake chocolate oatmeal cookies. And we will just use our regular frying pan, or ako sa ngayon ang gagamitin ko ay ang aking non-stick pan. So, excited na ako para makita yung result. And ginawa ko to para magkaroon din naman ng, alam niyo, ng hint yung ibang mga subscribers natin at yung ibang mga nanonood sa atin na pwede pala siyang makagawa ka ng cookies, makaluto ka ng cookies na hindi ka nagpi-bake. Ayun. So, come on, let's now start. So, dito guys, sa mga gagamitin ko, since meron akong iba na gusto kong gawing substitutan ng, for example, butter. Hindi naman sa panahon ngayon ay makakakuha ka ng butter, diba? So, meron akong mga gagawin na substitute. What we have here is one of our main ingredients, which is the 2 cups of instant oatmeal, 1½ cups of all-purpose flour, 1 1/4 cups of brown sugar, 1/4 teaspoon salt, and 1 teaspoon baking soda. And then we have ako ang ginawa ko dito, ginawa ko siyang 2 cups ng chocolate chips. And instead of having 1 cup unsalted butter or margarine, meron ako dito ng ½ cup and 4 tablespoons of vegetable oil. Kailangan natin ng 1 large egg. Tapos, as substitute ko sa vanilla essence, I have here the ground cinnamon from Tesco. Kung tatanungin nyo, ang gamit ko na baking powder ay yung Calumet, and then sa iodized salt is itong McCormick. For flour, I have here the Maya all-purpose flour kasi yan lang yung available sa supermarket during the time na nag-grocery ako. And for chocolate chips, I have here from All About Baking. So, ayan, mag-start na tayo. Siyempre, ang unahin ko ay itong ating egg. Oops. So, isunod na natin itong ating vegetable oil. Or itong gamit ko ay ang grapeseed oil. And then, i-blend nyo na siya. Pwede rin naman kayo gumamit ng whisk. O, try natin gumamit itong whisk. Okay, and then, pagka-whisk natin, ilagay na natin itong brown sugar. And then, i-whisk ulit natin siya. Tapos, ilagay na natin itong ating all-purpose flour. Yung process na gagawin ko, ang tawag dito ay sifting. So, para matanggal or yung mga buo-buo ay medyo madurog at lumusot dito sa ating screen or sa sifter. Ayan. Tapos, sama na din natin itong baking powder and the salt. Ayan. Tapos, i-incorporate natin siya. And then, ilagay na natin itong ating oatmeal. And then, pwede na natin ilagay ang ating
choco chips. Tapos, ang gagawin ko dito, i-mix ko na lang siya ng hands ko. Para hindi talaga siya totally maduro. Baka kasi madurog pag gumamit tayo ng ladle. Ang dami pala nito. And then, kukuha ako ng konti. At, i-roll ko siya. Pilutin ko siya. Ayan. So, kung makikita nyo, bilog na siya. And then, i-flatten ko siya. So, kasi ay manipis at a bit crispy on the outside and chewy on the inside. Ayan. So, ito na yung mga na-form natin. At meron pa akong natira dito na i-form ko pa later. So, mag-start na tayong magluto. Ayan. Pagpasensyahan nyo na ako. Medyo madumi yung aking kalan ngayon. Hindi pa ako nakakalinis. So, ito yung gagamitin ko. This is a non-stick pan. Jade stone coated. So, ilalagay lang natin siya sa very, very, very medium heat. Ayan. Lagay natin siya. Ayan. So, mag-4 at a time lang tayo. And then, i-cover natin siya at antayin natin maluto ng 10 minutes. Guys, so kung makikita nyo dito, kumukulo na siya sa ilalim. So, meaning parang napa-fry na siya and lumalabas na yung oil. Ayan. And nagmamoist na rin yung ibabaw. And then, the chocolates are melting. Excited na ako. Ayan, kung mapapansin nyo, lumobo na siya. So, I think pwede na siya. Nag-alarm ako, 10 minutes na. So, tingnan natin siya. Kung okay na ba siya. Wow. Ayan. So, kung mapapansin nyo, malambot pa siya sa labas. Hayaan lang natin siyang tumigas. Pagka hinangon natin siya, titigas na siya. Ito na ang my not so perfect chocolate oatmeal cookies. At dahil dyan, ayan, nagtamo ako ng burn. Kasi, muntik na siya malaglag. And then, ito, nahawakan ko ngayon tong part na to. Ito lang hindi umiinit. Nahawakan ko to. I forgot na, na siya. Jade na pala siya. So, ayan. Ang sakit. Sobrang sakit. Ilagyan ko lang siya ng aloe vera gel. Ayan. So, ito na yung ating finished product. And hantayin natin siya na lumamig. Guys, pag sinabi kong low heat, ayaw as in, ganyan lang talaga kahina yung apoy. Tapos, ito na yung pinapalamig natin cookies. Hantayin na natin siyang tumigas. Ayan guys, gawa ng ating oatmeal chocolate chip cookies. There you go. Yummy. Tingnan natin. Yummy sa loob, oh. Hindi siya matigas sa loob. Yan. Ayaw niyang mag-focus. So, ayan. Hindi siya matigas sa loob. Malambot siya sa loob, oh, kung mapapansin niyo. Ayan na.
Yung ilalim, sakto lang, hindi siya sunog na sunog. So, kamusta naman ang lola nyo? Pawis na pawis. Ang dami kong kalat. So, mag-try na tayo. Dito tayo sa may ilaw. Ito yung isa kong nagawa, hindi siya sunog sa likod. Dito tayo sa may ilaw. Hala, kita nyo na yung tikiti ko. Hap. Chewy. Tapos, nilabas niya. Medyo crunchy. Try nyo na. So, pandali lang. Try natin ito medyo sunog-sunog. Ito, yan yung sunog ilalim. Harap. Ito may butas sa ilo ko. Heaven. Wag na kayong bumili. Huwag na kayong umorder sa labas. Umuha na lang kayo. Sulit na sulit yung mga gastos na. Diba? Thank you guys for watching. And kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo sa channel ko. Para pag may mga in-upload ako na videos, whether it would be a vlog or itong cooking vlog natin or yung aking buhay sa pambuong araw, ay maging updated kayo. At makapag-share ako sa inyo ng other inputs or other knowledge. Ayun. Sarap. Heaven. Thank you.